Isang mapagpalang araw sa atin mga idol. Welcome po sa Prince Sophia Vlogs. Andito na naman tayo mga idol sa ating kusina. At ang ituturo kong lulutuin sa inyo mga idol ay isang napakasimpleng lutuin na adobong paa ng manok or chicken feet adobo. Pero bago yan mga idol, ay huwag niyong kalimutang i-like ang video na ito. Mag-subscribe ka na rin sa aming channel. At i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos na aming i-upload. Ang ating mga sangkap, ang ating paa ng manok, paminta, sibuyas, bawang, sili, dahon ng laurel, cooking oil, soy sauce, oyster sauce, and vinegar. Umpisahan na natin ang pagluluto mga idol. Una ay magpapainit tayo ng kaserola. Pagkatapos ay lalagyan natin to ng mantika o cooking oil. Medyo ikalat lang natin yung mantika sa ating kaserola. Pag mainit na yung ating mantika, ay sisimulan na natin ang paggigisa. Unahin natin ang ating bawang. At haluin lang natin to mga idol hanggang sa magkulay golden brown na yung bawang natin. Haluin natin to para hindi manikit sa ating kaserola. At pag golden brown na to mga idol ay ilalagay na agad natin yung ating sibuyas. Pag nailagay na natin yung ating sibuyas lahat ay haluin lang natin to hanggang sa maluto o lumambot na yung ating sibuyas. At kapag medyo luto na yung sibuyas natin mga idol ay susunod na natin yung ating paa ng manok. Lalagay lang natin dyan lahat ng ating paa ng manok. At kapag nailagay na natin lahat ng ating mga paa ng manok mga idol ay hahaluin lang natin to hanggang mamix yung ating ginisang bawang at sibuyas. Pagkatapos nyan mga idol ay titimplahan na natin yung ating paa ng manok. Lalagay na natin yung ating dahon ng laurel at saka yung mga iba pang sangkap, toyo, pagkatapos niyan mga idol ay lalagyan na ng atin ng paminta yan. At pagkalagay natin ng paminta ay haluin lang natin siya mga idol hanggang sa ma-mix na yung lasa ng ating toyo at paminta sa ating paa. Pagkatapos ay lalagyan na natin yan ng suka. Huwag natin siyang haluin mga idol. Takpan natin at medyo pakuluin yung ating paa ng manok. Yan mga idol, kapag kumulo na siya mga idol ay ilalagyan naman natin siya ng tubig. Isang basong tubig lang ang ilalagay ko mga idol para mabilis matuyo yung ating sauce. Hahaluin lang natin yan mga idol at pakukuluan ng mga 30 to 45 minutes hanggang sa medyo humiwalay na yung laman sa puto ng ating paa ng manok. At kapag medyo malambot na yung paa ng manok natin mga idol ay ilalagay na natin yung ating oyster sauce. Yung oyster sauce natin ang magpapasarap sa ating adobong paa ng manok. Yan ang pamalit natin sa asukal. At yan mga idol, yung sili naman na yan ay pwede nating hiwain na maliliit at gawin nating spicy chicken feet yung ating adobo. Kung walang batang kakain o mahilig lahat sa maanghang ang kakain ng ating adobong paa o chicken feet adobo. Takpan lang natin siya at hintayin nating lumambot ng gusto yung ating paa ng manok. Yan na mga idol, nakita natin na medyo humihiwalay na yung mga laman nung
paa ng manok sa kanyang buto. Kapag ganyan ang itsura na ng ating paa ng manok mga idol, ay siguradong na-absorb niya na lahat yung lasa ng ating niluluto. At tiyak na napakasarap niyan. Masarap kumain yan mga idol, lalo't nakakamay. So tatakpan na natin siya mga idol at ready to serve na ang ating adobong paa ng manok. Yan na mga idol ang finished product ng ating adobong paa ng manok o chicken feet adobo. Pwede ninyong gawing spicy chicken feet yan mga idol. Iwain nyo lang yung mga siling nasa ibabaw niya. Nakikita nyo mga idol na halos humihiwalay na yung laman niya dun sa kanyang buto. Pakasarap niyan. At siguradong maraming kanin ang mauubos mo dyan mga idol. Masarap kumain yan mga idol, lalo't ikaw ay nakakamay sa pagkain ng chicken feet adobo. Or kahit sa pulutan mga idol, siguradong the best ang chicken feet adobo. Kung nagustuhan nyo mga idol ang video na ito at gusto nyo ring magluto ng chicken feet adobo or adobong paa ng manok, ay huwag niyong kalimutang bisitahin ang description below at ilalagay ko doon ang eksaktong sangkap ng ating adobong paa ng manok or chicken feet adobo. Maraming salamat sa inyo mga idol sa inyong suporta at laging panonood ng aking mga videos na ina-upload. Mega love shout out sa aking team Tambayan Family na palaging nakasuporta at tumutulong upang umangat ang aking watch hour at revenue. Maraming salamat sa inyo mga idol.